Hello guys, it's Marteen Dee and welcome back sa aking channel. For today's video, gaya ng nakikita nyo sa aking thumbnail, paano gumawa ng Gmail account. So in this video, tuturuan ko kayo kung paano ba gumawa ng Gmail account gamit ang ating cellphone. So let's go to my cellphone screen. So press your Google Chrome and then type in Gmail sign up. And then create Google account. So in this part, input nyo lang yung inyong first and last name. Ayan. So for example, lalagyan ko yan ng Ave Maria, for example lang. And then dun sa username, si Google na yung bahalang mamili kung ano ba yung available na username para dun sa pangalan mo. Ayan, so piliin natin yun since yun yung sinuggest ni Google. Okay. And then let's create our password for our Gmail. You can always choose or tick the box show password para hindi kayo malito kung ano ba yung tinatype nyo. Ayan. So this account is just a dummy account. So ginamit ko lang to para sa tutorial. And then after that, kailangan nyo maglagay ng cellphone number associated doon sa inyong Gmail account. So ilagay ko na yung number ko. So since nasa Philippines tayo, start tayo sa area code na +63 and then yung number na natin. So lagay mo lang dyan yung number mo para makapag-send si Google ng verification PIN doon sa number na ilalagay nyo, which is associated doon sa inyong account. And then you have to input your birthday also. So for example, January 1, 2000 yung birthday ko. And then your gender is also needed. So if you are female, male, or pwede rin hindi nyo sabihin, rather not say. And then click next. So verify your phone number. Wait nyo lang na mag-text si Google kung ano yung verification PIN na kailangan nyo para magpatuloy kayo. Ayan. So dyan nyo ilalagay yung number na iti-text sa inyo ni Google dun sa number na nilagay nyo. Ayan, so wait lang tayo. Ayan, so na-receive ko na yung text. Ilagay ko na dito yung PIN. Ayan, so okay na siya. So pwede nyong basahin yan. Pwede nyong yes, I'm in. Pwede ring skip. So privacy in terms na tayo. So pwede nyo yung basahin kung gusto nyo. And then after that, click agree. I agree. Ayan, so meron ka ng Gmail account. Welcome, Ave Maria. So ganun lang po kadali kung paano gumawa ng Gmail account. I hope nakatulong ang tutorial na to sa inyo.